Ang top secret mo. Ako nga pala yung isang taxi driver. So ngayon, may naging pasahero ako na naging karelasyon ko nung nagta-taxi pa ako. Nag-meet up kami, kumain kami sa labas. May nangyari sa amin. May kasama siyang isang bata, anak niya. Tumatawag siya sa asawa niya. So hindi niya na makontak, hindi na umuwi. Pero yung bahay na yun, bahay ng lalaki yon. So ngayon, nalaman niya na may karelasyon na rin yung lalaki. Dinadala ko siya kasama yung bata sa, alam niyo na po yun kung saan kami pupunta. Ala, hindi ko alam yun. Wala akong alam sa ganyan. Saan pinupuntahan yung may garahe ba to? Yes po, yes po. Siguro 6 hours, 512, mga ganon. Nung time na nasa bahay ako, bigla siyang nag-text. Sabi niya, saan ka? Yung time na yon, hawak ng asawa ko yung cellphone ko. Nakalagay doon ng pangalan taxi. Hindi naman ako makapag-reply. Siyempre, hawak nga ng asawa ko yung cellphone. Maya-maya, hindi ako nag-reply. Siya naman yung tumawag agad. Sinagot ng asawa ko. Sabi niya sa akin, sagutin mo yan. So, sinagot ko. Hindi na ako makatanggi, ganun-ganon. Siyempre, yung asawa ko, siyempre may anak kami. 3 yung anak namin nun eh. Yun nga, sabi ko naman sa kanya, huwag siya tatawag para di kayo mahuli. Kaya nagbago na rin ako. Nagkaroon na kasi ako ng apo. Sino ditong katulad ng top secret caller natin kagabi? Na nagkaroon ng relasyon sa kanyang pasahero. Siya ay isang pamilyadong tao. Pero, nagkaroon pa rin ng ibang babae sa katauhan ng kanyang pasahero. Di ba ang sabi nga nila ang mga driver? Basta driver, sweet lover. Talaga ba? Naniniwala ka doon? Na basta driver, sweet lover? Oo, lover sa marami. Tapos nagbago lang daw siya dahil nagkaapo na siya. Tapos tinanong ko nga kung gaano na katanda yung apo niya. Sabi niya 3 to 4 months. So meaning bago lang yung pagbabago. Kala ko naman tumagal na. Pero meron bang ganun kabisyo? Yung tipong nananawa ka din sa paggawa ng mali o sa pagiging maloko mong tao? Ang pagiging babaero ba? Habang buhay na yan? O kaya naman magbago talaga ng isang tao para sa kanyang minamahal sa buhay? Ang matindi kasi dyan yung ginagamitan pa ng mga codename yung mga kabet, no? Yung sa taxi driver na caller natin kagabi, ang codename niya dun sa naging pasahero niyang karelasyon. Alam niyo kung ano? Taxi. Hindi pa ginawang operator, hindi pa ginawang codename na lalaki. May iba dyan ang ginagawa. Ang pangalan ng kabit sa cellphone, lalaki, panlalaki. O kaya, ang nakalagay paminsan, yung pangalan ng iyong kumpare. Ganon. Yung mga gawaing ganyan. Tigil-tigilan nyo na yan. Kasi sabi nga nila, walang sekretong hindi nabubunyag. Anyway, kabisyo. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi mo ako makakapiling. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. Ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sekreto. At eto na nga po ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nanay ng asawa ko ang sumisira
sa relasyon naming mag-asawa. Uy, mother-in-law to monster-in-law real quick. Sino ditong problemado sa mga mother-in-law nila? Sinong problemado dito sa mga biyanan nila? Magsilabasan nga kayo dyan. Baka kwento nyo na yung kakwento ko ngayon, uy. Pero alam mo, sabi nila, swertihan daw pagdating sa pamilyang mapapangasawa mo. Kasi hindi daw sa lahat ng pagkakataon aayon sa'yo ang hihip ng panahon. Aayon sa'yo yung pamilya ng minamahal mo. Kaya napakaswerte mo raw kung mabuti sa'yo ang mga biyanan mo. Well, ikaw kabisyo, swerte ka ba? Dapat ang thinking, sila swerte sa akin. Charot! Wait, darot. Anyway, abangan niyo po yan sa akin pagbabalik. Kapiling niyo po si DJ Rocky at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programa. DJ Rocky's Secret Files. Secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!